Mapayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Ito na ito nga bigat at duman nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, manipod nga ro dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At duman nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, Dear Manong Nemi. Kaya ito tipagayam niyo Manong yung Nemi Ruiz. Kaya't kapkablawan ta kayo, itinembag nga bigat kada kay amin nga sangapada, nembag nga oras, nembag nga bigat kada kay amin nga sangapada papagayami. Kaya, pakishare yung programa tayo, pakishare this program papagayam. Kat padanan nyo ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Cynthia nga Napoluan. Mata! Ada kasi title, ada naman kasi nga title ti istorya tayo din, Mata. Ayan. So tipi napili ng napili ng title ti pagkasalitaan na papagayam ni Cynthia Napoluan ti Mata. Padanan nyo? Okay. Hindi ka natin. Rogyan tayo ng iba sa papagayam. Dahil ito pagkasalitaan ni pagkayam tayo ng Cynthia nga Napoluan Mata. Ayan. Ano nga talaga ito pagkasalitaan na? Okay. Irugi tayo tapno malpaston. Numalpasan. Nalpaston ito programa tayo. Sagudahin nga ito surat ito pagkasalitaan ni pagkayam tayo ng Cynthia nga Napoluan Mata. Una na rito Dear Manong Nemi, nagsasaruno Manong Nemi nga dimteng tiladingin itibiyag ko. Apos ta sisyak laengen, sisyak laeng ti anak da papake di mama. Nagsarano da pahay nga bimusay. Gabi ti sakit Manong Nemi. Emuno na ni papa ket kalpasan tinasurok ang makatawen. Si marno ni mama. Kinapudno na Manong Nemi. Iti naggraduar ko ti high school. Sana kon nga nagtuloy pa nga nagbasa iti college. Kapungarod. Iti kaawan ti kadua da papake ni mama ngagpadpada da idi anay dalit iti sakit. Ibaglakid din Manong Nemi at kapsat ni mama Owen nga ni Uncle Daniel nga adda iti syudad. Nga idi dapimusay di papa iso da manen ti kangrunangan naggastos. Ket kada ito yung ipupusay ni mama ni manen Uncle Daniel Manong Nemi, iti naggastos, iti amin namin. Kinabudno na Manong Nemi, kada iti nga kaaldawan, ti panakaitabon, ti bangkay ni mama. Adda, da uncle, kani auntie, agramamaten, ti kataib ko Manong Nemi, nga kasinsin ko, wen. Ti kakaiso ng anak da, ti kasinsin ko,
nga ni Kasin Carla. Maglagi din manong name itadari gito nga asidag nga kabagyan. Kat isuda tinang liwliwa ng pagpatib ka kanya. Nawanin ta papakin ni mama. Uncle. Auntie. Hagmay may sakon. Tsaka mo nakasunod. Pag sa din ti pagturongan tibi ako. Ni Uncle. Manong name itang ikam tagsumbangir nga bagat. Saan ka hagmay may sa sudya. Adda kami. Adda ang uncle mo, nakapsat ni mamang mo. Kaya kastamatan ang antim nga Mildred. Kaya kasinsin mo. Alahin na kan sa siyudad. Tamakipagyan ka na kami. Uncle, Dapat nagtulagan mi, nga kasawa agraman ka ni Kasin mo nga Carla. Di kami Carla iha. Gusto ti ko na ni Papa, Kasin. Tapos niti kastagat, sala nga sisyak no kuhan. Di pa nakaanak, da papaki ni mama, si kape no kuhan. Saan tala nga basta kasinsin, at kapsat tabi no kuhan. Nakas kasanulaing iha, ituloy mong tumalatag basa. Tapos saan ka pa ati kaniksinsin mo, Carla? Nakasgasat, ni Kasin Carla ng siya, Uncle. Sa mo ako nanti ka sa Kasin. Ama nga nagasgasat kem siya. Ope ko mga nagasgasat kem siya ka. Awanin da papakin ni mama. Ito ta si Kasin kat kompleto pala da uncle kinanti. Ito ore mga payadada. Tinagasgasat ka ta. Amo matintag da mga kasasahad ko. Nalipatam ka din Kasin Cynthia. Na may sakabulag. May sakbulsek. Inarakop ko ti kasinsin ko manon naming nalipatak pekid din. Nga saan gami nga makakita. Ngam nakit kita nga buibuya ang manon naming dagitignay na kasla makakita. Nangarunan lang aroden no adda amis mo iti balayda. Nadlaw ko da ito manong naming itinaminsan nga nagbakasyon ak sa jay, ayanda nga da makabulan ko sa jay. Kaslasan nga bulsek ni Kasin Carla. Kapota, makapagtrabaho. Naglaing isunat yung computer. Nung as pagarigan sa anusam kita, pakapagretuar ka ti 4 years course, sa alang ano ka ni Carla, ti katulungan mi kinantim iti negosyo. Sikapin nga mismo. Nalalaing ka lang siguro. Nalalaing ka ta. Maurada matam. Ngayon nga rin kasinsin mo kita. Uncle, baka at atiwan nagpailaing ni Kasin Carla. Taorin no hanga makakita. Nakalalaing nga talaga. Nga mong Kasin, Cynthia. Inaramid ko na ito eh. Tatnarigas ta. Sana ka mo pukawan tinamnama. Taore awan di kiti matak. Makamagtrabaho ka. Agas normal. Parang trabaho ti normal. Nalalayung ka pa yung di na dumakasin. So nga. Adadan dumanin nga naragraksak. Ti pamilyami. No adakan nga mainayon kasin. Adakan nga kamsat ko. Agaman na kada kayo, Uncle. Auntie. Agaman na Kasin. Manipod nga rin dito probinsya, manon nami nagrubuatag tapno sumurot akon kada uncle. Kan kastawat yan ti kasinsin ko. Yamsak bay deta manon nami. Ito maligip ko nga tawagan, nga pagpakadaan. Ni Bobby manon nami. Gayem ko. Kinabudno na. Saan lang basta gayem ti pangbilangkan ko na. No di ka dada nalimad. Nga nasang sangay na rignak kini Bobby. Iso ti may sa nakianandingay kabayatan nga umpay lang dangkel idi. Yung saan lang nga naka-attendar iti pamunpun manon nami. Kapot at saka mo dat sakit emergency nga inaramid na.
Ni Bobby manong nami kat adamat mabalinda kakaiso namat nga anak. Bugbog tong mat nga anak sunat. Intahal ko manong nami tinamber na. Simong batbat nga dakos. Hello, Cynthia. Hi, Bobby. Sorry, halala ko umay. Yan tayo, napasin. Ano plano nga rin ita? Iso nga rin nga timawag ta. Kahit ko nagpakadakin ka, Bobby. Nagpakada? Malaki mo ni uncle ko. Uncle mo nga Daniel. Nga nabat ba niya kapsat, daddy mama? Andada. Kadwanan andi, kastamat na kasinsin ko, nga kakaiso ng anak da, ni kasin na Carla. Galpos na tatamon, alain da kon sa syudad, sa jaya kong ngagnaed, itisidong da. Sa jaya tumadlang ha, ituloy ko tagbasa, tapno, makabagturpusak madlang. Horita, adamat cellphone nga pangtawagan ka. Pangtawagan ka diyan tapno saan ta nga mamiss ti tunggal may sagadata. Okay. Inukas ka sa nulaing kidawag ka na papakin mama. May ngipastag kami tinegosyo mi ita syudad. Tapno makaasa nagtakabat lang ka. Nagkakalangin ka mabisitahan. Bakit mayata? Nagnaid kan sa syudad, ikarigatak met. Nga baga kada papakin ni mama, nga agnaid kami mitan dita sa syudad, tapno, santa met lang agin na dayo. Nagipagnayadak nga rod manong name di sidong da uncle, auntie, kastamatan kanikasin ko nga Carla. When? Trinatardak, akas lasaan nga kaanakan no dugat imbilang dak nga may kadua nga anak da, manong nemi. Wen, kasta ulit ragsak ko, numampay ulila ako nga damang, imibang, tada kapsat de di mama nga ni Uncle Daniel, kat na siya at mat ni auntie, ada damay nga nakasaysaya at tikasinsin ko. Kat talaga nga nakalali. Agbasa ak manong nemi, iti kursok nga accountancy. Kadento, tanikasin Carla, tumultulong kada angkel, itinekusyo da, ta makapagtrabaho mo't isuna o rebulsek, kanalaing manong name iti computer. Kahit nakasta manong naming agsasalita kami ti kasinsin ko. Oh, kumusta ti pa nagbasa ang kasin? Okay, met. O problema. Siguro, ato na kita lalaki nga, umarak-arak kang ka, ala? Kakangit ita, ah? Katsa kakayam. Di ba na boyfriend mo, hindi? Nagdang. Insukat na sa bali. Takasano? Suno ko nga man ngamin tilaglag nga lalaki nga mangipatag kanyak, tagda na yun. Siyak nga bulsek. Wala bulsek ka, at aduma na kita nalalaing ka pa yung diya aduma. Kasla kanya, arig na, nalalaing ka pa yung siyak. Nalalaing kanto pa na yun, makapagturpos ka kasin. Kahit ano nga rin, di sisusukat pala tapusom. Jakton kaya tagayat. Tawang gayam ti karbangan, tikas kanyak nga bulsek nga gayat. Amo mo ta, siguro na dumteng to ti gundaway nga. Ada mamamok nga patag nga bulsek. Bulsek kan bulsek. Kaaduan na kasta eh. Dagi di bulsek, ta asawa na langit bulsek. Ngayon kahit ko kuma. Ta matahan na tapno. Isunto tagbaling pagsanggirak. Ngayon tiyakon kayat. Tiyakon kayat agayat pa eh. Tiyakon kayat ti masaktan. Okay, ti kastoy. Huwag na nga masapol nag-asawa ka ah. Tapno, nadanto apo ko da angkel. Di si kanton timang tati apo ko da. Hindi may sangal daw manon name tinawagan nak di Bobby. Hey, Bobby. Ada akong dito eh. Busy ak lang. Pagparitan dag damang makin papang trabaho ng ano ko matubrak no hangag trabaho. Ako kumusta ka Cynthia?
Gusto estudyante. Naladong estudyante. Tala kapag turbusak kumamaten, nintultuloy ko. Mamaling ka din nga o may kasarong ka rin dito. Sure. Hanggang ipakada-kada angkel kini auntie. Tapos narikas na kita, awan ti masasawa. Kito mo na. Mailiw kami na makakita kang ka. I miss you, Cynthia. I miss you more. At adanasak na mailiw kang kababi. Manong nami aglaglag to ti pusok karagita nga mangmangit ko. Maori kun samat ten. Ni babi ngagdaton kanya. Nga may kariyak nga ta. Sa anak ba'y nakapagturpos? Bugbugto nga anak isuna sa baknang da. Ngem, urayak. Sabi ko mata mo ore kun to. Ngagdaton kanya. Sabi ko tanuan niya ti marikrik na kang kuha kit kastamat ti marikrik na kanya. Dimteng nga rod manunemi ni Bobby saan nga siyak manunemi tinapan ng ilukat iti gate para ken kuan. Tanakalalis to manunemi ti kasinsing ko nga napan ng ilukat iti gate no pay bulsa kisuna. Teko nakon sa mga madlaw kapo karigi di panagkutkutina. Iso tinang pastrek ken kuana. Edi addan ti salas rimuwarak maten manong iti silad ko. Ay, B. Pasensya ka na, tasang nasakti si mabat kang ka. Kumusta? Voluntaryo ak manong nami nga nangarakop, anang kibeso-beso kang kuana. Wain, naglaglag to ti pusok. Huwag kaya, may mamukang gasot kasi ko. Ni Carla. Carla? Ni Bobby? Kinaubingak di probinsya. Gayam ko, friend. Lalaki gayam. Tapos sa mga nagigtiboses na ita, nga naguni. Saman, tinamag na ka, noda ka. Cynthia, apay, saan makakita? Dinamag ni Bobby. Saan nga makakita bulsa kisona? Abi nga rin kami. Nakalalis na namin ng Ilocati Gate. Kasla, kami, kapag kabisado lang araw dito balay. Ito unag kan rawar. Ay, sa bagay, anong kabisado mo dito ng lugar? Uri saan ka nang gusto sa rukod, kabisado mo? Sayang, napintas ka ba't nga rod, Carla? Kamanak, Bobby. Sige, nagsasalita kayo nga rada. Anda mapangkuharami doon sa kwarto. Manong nami sumutenti kang runaan nga pagsasalitaan mi kini Bobby. May pangkip kini Carla. So, saan ka mamati ka? Man. No? Samat ka din inborn. Ngem kunada nga makakita no adda bang donar ken kuana iti mata. Sino ko mga rod mga ayat mga donar ken kuana. Eta nga rod. Napinta si Suna. Napintas ka nga dua. Sa balit pintas na, sa balit kang ka. Ngayon, ngem audot amuna, nalaing isuna. Nalalaing pengam di kita at damatana. Sungar ka doon da angkel ka ni auntie, para itinekusyo da. Sa, pasari umatenda ka rin kita gatherings, tigitipada ng abulsek. Sa gayam, at a boyfriend nan? At ay di maunitan. Dinakanong kayo tagayat. Dinakanong kayo kanong timasaktan. Kasta gayam. Na, kumusta pa nagbasam? Okay lang. Ito siguro man kita admirer mo, la? Ngayon saan ko yung kaskaso ida. Dapat lang. Di pa nagbasam palat panunutem. Di ba, Cynthia?
Kasi ka nga eh. Tsaka mo, nanginlabaksan. Sino nanginlabam? Awan, joke lang. Sana kang bibayagin. Yan angin, nakita ka baten. Nakapagbeso-beso dahan. Kang runante amin. Managsaka naklaunay. Tanama mo ti kasinsin mo. Mabalin ka di nga awagan tapno makapagpakadak kang kuwana. Mapit lang. Kasin ka la. Mabang ganon ni Bobby. Imasideg ti kasinsin ko. Hi, Bobby. Oh, kasi napit din mo. Inikat ti merienda na. Hanen. Kumangganat eh. Una saan gagmerienda ka may sanin. Carla. Bobby. Saan tapay nga nagabrasa? Manong name nakita. Inala ni Bobby ti may nga ima ti kasinsin ko. Kadwa pa nga ima na manong name nanggigam iti duwamat nga ima. Maragsaka na kumakamamukay ka, Carla. Sakmet. Bobby, umay kalata. Yung tangi ada dito ni kasin ko. No, pasyari misuna. Ang baling ka nga, salang isunat pasyarag. Sino? Oo, da kami nagkasinsid, da kami. Oo na. Mabaling nga maalat sa cellphone number mo? Sige. Isulat ba nga ro din, ibaga ka 0919. Diyak maawatan tirik nak manong nemi. Kabayatan na harakragsak ang sarsalita digiti duwak. Ni Bobby nga di pailaing nga naidlabak. Ken kastamit ti kasinsin ko abulsek. Agayat ni Bobby ti kasinsin ko. Isupay adad na kayat na kayat nang mitisyak nga ang ngabulsek. Nagang-angmot dahil ito yung agayat. Ano mo mapapala sa pulin na kanyak? Uno gayem ka dilang ti bangibilangan na kanyak. Ang sakit naman. Sagal ako man ngimimay, Bobby. Tapno saan kayo nga nagamamu kay ni Carla? Dahil mo ten manong name iti ng rugyan ang nagsinangad dagiti dua. Nga tsaka mo, nagtintinawag da. Nga dapende kiti kundaway no awanag dito walay kat di kasintian da. Umaya mismo, ngagpasyar manong name ni Bobby. Naging ako na kanyak, ti kasinsin ko iti may sagundaway. Kasinsin siya. Yes, kasin. Apay? Antay bagam? Anta problema? Kahit mo pagpatulungan kanya? Sa sino nga talaga ni Bobby? Ni Bobby. Kinaubigat ni probinsya. Nasingit kami. As a friend? Yeah. Akong particular friend na? Akong mo eh. Bugbog tumat nga anak, kakaskan ka. Adamat mamalinda kas kada kayo. Tapay, nagpropose kanyak. Agayat kanyak. Agayat kanyak itigaya. Agayat kanyak tigaya mo kasi. Api nga sika. Ha? Api nga sika kuna. Kung nga road, api nga siya. Api nga saan nga sika. Anong nakita ng kanyak? Ngawan ken ka. Nimot kasin. Gayang kam lang as a friend. Bagay kayo. Api ko magkabagay kami. Bulsay ka, idin to isunak makakita. Bagay kayo, bugbugtan kayo ng padpadang anak. Nabaknang kayo ng padpadang. Nalayang matisunay, tinegosyo da. Tumultulong. Kami siya kayat. Ano di mo kayat? Tsakong kayat.
Baka masaktanak man. Itapay ka nagsangit akon. Apay ko magsangit ka. Saan ko lang kuman nga naman mo ni Bobby? Saan ko kumang i-enter the number ko? Tapno, saan nga makatawag? Imagine, Renabi, sasalita kami. Nakapapawat, paturturong pa sa cellphone ko. Sa tagayan. Sana kasartingan eh. Yung magkingkuha na nga sana ka may kari. Mabaling ka dimat nga gayan et, tibulsik kan saan. Apay nga sakti kayat na. Sika kuma. Una sa mo kayat isuna? Carla, ano marignam kini Bobby? Carla, no talagang ipatpatig mo isuna. Kat padjek ng ipatpatig na kaman. Karabagam tagragsakasin. Itulugodan nga may sakalapulsak. Agaman ka tatakas ka ni Bobby nga mangipatagyan ka. Nakagasgasat ka, Carla. Manong nemi itinalimid kat talaga ngagsangsangit ti puso. Agdardar ti puso. Masaksaktanak manong nemi di kasta nga mabaspasama. Nangruna kat amok akang kanayon da nagsasalita. At dadagiti kundaway nga awanak dito balay kat isulang tadda kat umay pasyarin ni Bobby. Iti may sang rabi manong nemi siyak ti tinawagan ni Bobby. Hello, friend. Bobby? Yeah. Sana ka madlaan nga nakadisturbo ka? Saan man? Nasabo pa lang eh. Abang nga saksya, tinawagan saan nga ni Carla? Madamdaman to nga tawagan. Si kapalatin mo na nga tinawagan. Sabi nga min, nga siya. Agpatulong ang kumakan ka. Marigatan na eh. Para parigatan nak ni Carla. Tinakayan. Lupay amok, ngay patpatignak. Di ngamin? Di na inakokin ka? Nagsasalita kayo, di na ka di pagsasalitaan? Bobby, mabuting kasinsin ko. Hindi posible nga ramidam keng kuhana. Dahil nga rin madi, hanggang mamati ka niya. Nakamutpud nun panagayat ko. Itaak lang nga gayat. Abi nga mingi isuna. Ha? Abi nga ni Carla. Amay sabulsek. Gabot ay sot pakarignak ti ayat. Inayat mo ay item anya tiga puna. Masyan ka? Saan nga dayta? Ngam talagang ipatpatid ko. Kaya bulsek ko no saan? Kanipatpatid na kama, di ba? Madlaw ko. Ngam dinala yung kayat. Dangamin pa nagbuteng na. Tulungan na man. Friend, please. Alo ko yung kong jerik na ibagam keng kuha nga saan nagbuteng. No talagang ipatpatig na. Ayatan na. Agraksak kami nga doa. Asawa ikasuna. Sakti pa nakamata na. Sa bagay, warin ako mata na. Kaslad na mata na, margargaraw na. Please, Cynthia, tulungan na. Tapno mapasungbat ko't kasinsin mo. Oh, abay umangas, angis ka. Di mo kaya? Kahit ka nga tulungan. Kahit ko nga gragsak ti kasinsin ko. Kahit ko. Ngawarit kas tulay nga wagas kat makakasupapakak ti kinasyada. Awan ti pagdanaga, Mabi. Tulungan ka. Tapno karelasyon kayo kinikasin ko, Carla.
Manong nemi nagtultuloy iti panakaderder ti pusok iti mapaspasamak. Ibaglagi din ta saan ko itulok nga madadael maapektaran ti panagbasa. Ani nga balik ko na. Nagsagsagaba ak basta. Agragsak da kiti duha. Ipatpatig ko ti kasinsin ko. Iso nga saan ang naskan pa niya. Sumingitak. No ni Carla ti kayat wano ayayaten ni Bobby. Pabusoya kita. Bareng no. Malipatak to. Kat makasarak ak to ti sabali nga pakarik na kidayan. Tinulungak nga rod ni Bobby manunemi kinasaritak ti kasinsing ko. Kasin, ada karbeng mga gragsa. Ikat ang tanyaman na panagputang mo. Pagtiyanak, amamok unay ni Bobby. Ako pwede sabali nga nayat na sa nga siksika lang. Ngimapin nga siya. Kapag arta si katipat-patig na. Hapi nga sa nga sika. Sika nga artipat-patig na. Hapi ko mga siya. Kat naikari nga para kayang ka. Da kayo tinaikari tunggal may isa. Ang mga no, nagka-problema ako. Cynthia, ano man problema? Sabi nga amuda papagi ni mama. Amudan nga agar-arim ni Bobby kan ka. Kaya damat nga agragsak ka. Handa ka mabaling nga paritan da uncle ka ni auntie. Di ba? Iso daw pa itibang dagdag kang katapno. Maadan ka man ti boyfriend. Okay. Naong problema ka na papaki ni mama. Kasi nung araw din nagdaganak ka ni Bobby. Oh, saan ka din nga problema? Saan dalagi di akayat, tikas kanyak, ngagbaling nga manugang da. Laori mat sika, kasaparikan, da sika kumati ama, wano ina, ni Bobby, nga bugbugtong nga anak mo. And then, maamuam, nga ti, ipatpatig na wano nobya na, may sabul sa kakas kanya. Carla, tinapating, kahit relasyon yung adawa. Hanyo pala pampanunutan, di ba? Pagkap ka nagnagandak yan ko, na? Dakal ti pamatik, ano anyaman ti pakaragsakan ni Bobby, umanugod na ti parents na. Siyempre, bugbugtong anak da, no anyaman ti pakaragsakan na, itid da. Saan da nga sumpiat? Kastamat ka ta papang mo kanya, mamang mo, da uncle kin auntie. No anyaman ti pakaragsakan, awan ti panagsupyat da. Kanunungan da, tagapataragsak mo. Nakarod. Kaya aklunan mo na. Aklunan mo. Andap nagragsak kayon. Siyempre, no adan relasyon nyo, naragsak kayon nga dua. Kasunod no ada problema nga dumteng. Kadgagangay day taa. Hanga maliklikan di problema. No ada problema, sulbarin nyo nga dua. Ay, tekuna ni Bobby. Agayatak mo na talagaan. Kahit ko tigragsak. Uri may saklang amulsek. Kanagya mo nagtadakas ki ni Bobby nga mangipatpatig kanya. Katrubengel ang aklunem. Tapno saan nga marigatan tariknam. Aklunem mo. Aklo namon kunak manong nemi. Nakapimpintas ti panang durog ko ken kuana. Ngam kabayatan nga durug kak manong nemi mo durug ti puso. Nas kanuna nga awatek manong nemi. Hangbat gaya mga siyak ti kayat ni Bobby. Na di kat ti kasinsin ko. Isuda siguro tinikari. Ay kaya nga naamuakon manong nemi nga inaklunen ti kasinsin ko ni Bobby. Nakaragraksak ni Carla. Nakaragraksak kasin. Kinagamyaman na keng ka. Inararakop na. Apay ngagyaman ka kanya. Siyempre. Kapatasi ka. Tiga po na no apay nga namamok ni Bobby. Sika tinagbaling nga
rangtay. No saan nga si ka, hanga nakadanon dito di Bobby. Saan ko nga naman mo? Saan nakita? Inaklod ko na iso nakastawan ni Diragsak na kanaragsak kami na doha. Kapag narakop kami, imagine, nagitinabarang nga bibig na. Nakapapaot, di ba naglalang di lips me, cousin. Nakaragraksak nga paiso ti kasinsin ko manong. Ang siyak mo tadada, makarig natin kasupadi na. Nagsagsagaba. Ang manarod. Saan nga siyak tinaikari, no? Ni Carla tinaikari. Maragsakan madda angkel ka ni auntie manon name ita makita dati ragsak ti kasinsin ko. Well, kastumat man idin manon name ididamo na ti maddaan ni boyfriend. Well, sigod ka nakuha na. Ngayon mas kano ita, tani Bobby iti boyfriend na. Kit kang kanay nang idaw dawat, sapi ko ma, tasaan ng nagsagaba ti kasinsin ko. Tanong kasta nga po ba siya ni Bobby manon name ka sa salita mat ni Uncle Daniel Suna. Bobby. Yes sir, tito. Kakaisuna ng anak mi ni Carla. Iso manen ipagpakaasim ka. Nasaan mo ko mapagsagabayan di anak mi. Saan ko itong haramidin da ita, tito? Wait. Kanapod no na. Isagsaganak ti amin tapno ijayak dun ti kalay sa. Yor oro mi data nga tubteng. Tadadan tumanin nga ragsak ti anak mi no. Makapagkalay sa kayo. No gasawa kayo. Sa mundo ko mga baybayan ni Suna. Kansa mo pampanawa ni Suna. Abe ko mga panawak dito. Hanggang panawan. Ano dakit di nga. Andak latit sibay na. Gaputa ka sa pulan na. Sa bagay, ore awan di bang kahit keng kuha na, kabisado naman ti amin. Neta lang ha, no may tun sa Jibalay, umunan tupay ng praktisan ng kabisaduan Jibalay, saan to kabisaduan nga, ore awan mga tibay keng kuha na. Di kaya't ko nung kasawa kayo. Saan mong itayo kanya? Saan mong itayo ka namin? Oo, hindi to. No problem. No, kastan tumati pagtutulagan. Okay, thank you. Thank you, Bobby. Cynthia, iha, uncle. Maragsakan kami kini antim. Tagabukin ka, nagamamudig iti dua. Da Bobby kin Carla. Dakal ti magpindasan na inaalala ka dito si Dugby. Abot ambos na dakadwa ni Carla, na nayon ang pwede ba isa, agsipot adan nagkinawatan daga ni Bobby. Mare nga, uncle, no, awan ti problema na dumteng. Kas kumatan niya. Daga tinaganak ni Bobby. Namnamayan nyo ka di nga. Kaya't da, ni Carla. Gapo ka dito may sabulusan. Nukas pagalikan tada kayo. Tinaganak kini Bobby. Kahit ka di uncle, kaslaran ka ni Carla, tagbaling nga manugang yun. Noon niya di pa karagsakan ti anak. Isa ti rumbeng, saan nga sumupyat naganak. Nasiyat unin nukas uncle. Nagpapada kayo ti kapampanutan kindirig na. Karag dinaganak ka ni Bobby. Sige na makamumuka nagdaganak karakwada, unok yung kuwana. Kumusta na kami yun? Anot ugali da? Ipatpatig da anak da. Kakaiso ng anak da. Kasi siguro, Angel, noon niya't pakaragsakan ni Bobby, handa nga tama na kontrayan. Dapat lang. Iso nga awan tagbaling nga problema. Ngem nakadakdakkel nga ngem manong nemi. Tati may isang aldaw, nandimtengak maniputi eskwela.
naliday ti kasinsin ko. Kasi napay. Nagmalmaring masang ko na kontak ni Bobby. Baka busy. Uri busy. Irapin naman doon mga text back. It is text ko kayo kwa na. Imawan di maoray ko. Apa nga ta? Baka mat no, naamuan digit parents na. Kat paritan di suna. Sana tamat. Bayam, nipapang natawagak. Amok ti cellphone number na. Alaman kasin, alaman. Tinawagak mano. Hello, sir? Ni Cynthia na ito eh. Ay, Cynthia. Malagip dak siya? Oo, wala, malagip ka. Malagip ka, kabot daktakamatan na kani. Ni Bobby. Inabot no na. Sikati ka po na, nawapay nga. Nagamamuda iti bulsek kakasinsin mo. Imanak pinaser dito idin ni Bobby. Kaya siyempre, adamo dito ti kasinsin ko. Nagamamuda dito. Katagayat maten ni Bobby kang kuana. Apeng iso. Asa nga sika. Diyo ka di kanunungan. Awan ti problema kanya ngam ti asawa. Kastawan iti panagkadkad na. Nga ka po na nawapay nga. Parparitan ni Bobby nga makicommunicate kani Carla. Ada problema nga rin kasta. Nasak lang ang problema. Ngam ti asawa. Di nabulos kayat. Ken kanunungan. Amay sa nabulsek ti pagtungparan ti anak mi. Sige nga. Sige tito. Kumusta? Kumalang ni Bobby? Nga ba diyak makontak isuna? Nakaidap ti cellphone na. Kinsa nga makaigap ti cellphone. Sige nga tito. Bye. Kasin. Ano yan? Gusto di atap mo? Carla. Paritan ka ni Bobby. Kasin sangkang sangit akasta. Dito yung tagabutbutin ko nga mamasamak. Kung namin di nga awan tagbaling nga problema. Imbagagbat kang kayo di nga problema ka na papang mo kini mamang mo. Yung posible nga problema ka rin naganak ka ni Bobby. No ni papang na okay. Yung laing mamang natin sa mga yan. Saan ko nga makontak? Nabutosan na ka nga palubusan nga gagam ti cellphone. Kung nakalano salag nagsagaba. Sangat akbat manan kasin. Hindi na ito eh. Marang na may inanandigay ko ti kasinsin ko. Pinatpatibkar ko ti pakinakam na. Iti mamuan da angkel kini anti ti amin manun na may madanagan naman. Malidayan naman. Kung naklano ako ang problema at kasinsin mo. Kung naklano nasarakan na nga talaga ti lalaki nga. Mangipatpatag kang kuwana. Angkel, ipatpatag ni Bobby, ni Carla, ngam lang ina ni Bobby, ti saan nga mga yan? Kat saan ka nga nakasagana ni Bobby nga mangilaban, ti panagayat na ti anak mi. Tadadya ka mo. Napimpinas ko lang ang mga rodin no saan da nga nagamam mo. Kumakit sa among inyam amo ti anak ko kenkuana. Sakitan taging baso lang kel. Nagyamyaman kayo kanya. Gamuta
na gapukan niya ket nagamamo digiti dua itatag ka problema siya akong takim basol kasta sorry uncle dila mo ngamon una ka nagsagsagaba kinon ko nagtinakim ko manong hindi pa lang nga gayatak kani babi ngam no apay nga ti kasinsin ko pa itinayat nga apay nga saan nga siya siguro saan ko mga problema saan kang kumangag problema takayat siguro dagiti parents ni babi gabutawan rangkap ko. Numampay, agbasbasak pa lang at sanak pa ng turpos. Ada kami nga duwang agkasinsin dito balay manon nemi idumteng ti ina ni Bobby. Asin Rechay? Ti ina ni Bobby. Kasin. Sino kadwana? Isisuna. Ano tarantana? Mabitlahin. Tenak. Inak sa bati nga saludsudag kang kuwanan no masapul na. Langana manong nemi ti baka mong pungtot ti bakan. Sincha? Tita, da kay gayam. Naamok dito eh. Tinuntun ko na ito ng lugar. Mabaling ka di kang pastrikan na kasaritak na jay, bulsek kaging lalaing. Tita, hake ko manggulo. Sana nga manggulo. Kaya't ko lang iparupa kang kuwana. Nasaan nga rumbeng na iso? Ambisyosa. Bulsek. Nga ambisyon. Tita, ano kastan tumalat araramidan mo ipagbagayo. Nabing pinasto ang kay paspastrikan. Diya nga. Pagsawsawan nyo, at kasinsin ko ka na kakasakit ng balikas. So, I'm sorry. Okay. Saan ko ang pagsawsawan, kasaritak lang yung sunod na siya. Awan ti pagdanagam. Sana ka manggulo. Basta-basta ka na. Kahit ko kasarita na ita, nga Carla. Sige, sumari kayo. Pinagsangok dagiti duwa manon nemi ket siyak tinagbaling nga saksi. Anang ko ti dialog dagiti duwa. Napindas ka matgayam. Kaya natataga po na siguro no apa nga na in love ni Bobby ken ka. Dati diferensyam lang ket di ka makakita. Bulsek ka. Bulsek ka kag peso ma'am. Nga matot maramidak. Dadupay ti maramidak ngem dikiti kompleto ti matana. Agad siguro kay pampamuspusan ti amin ata nangaron. Pinagbalin mo nga panagpagkitam iti lapayag mo tapno. Di ba? Kaduan na nga sa nga bulsak at napigsa ti panagdengeg yaw. Taiso ti panakamatayo. Jack Cruzonada. Iti relasyon nyo ti anak ko. Kaputasan kayo ang bagay. Bulsek. Ken saan nga bulsek? Kang runati amin. Gapukin ka. Kat kasto ti mapaspasamak ka ni Bobby. Ano ti kayo sa wen, ma'am? Amo ka di kasang kumarumbeng agbanog ti anak ko. Sabi kaya na pagtrabahuan. Agim, gabot ayat na ka mangisagana ka no, ti panagasawa yo, panagkalesayo. Di mi payad na pupuutan nga overtime. Mapuypuyatan. Kahit gabot na mapuypuyatan, mabambanog. Kasi simurumanin ti sakit na. Kahit kung ipakamukin ka. Nada sakit ti puso ti anak ko. Mabaling siguro ngay bagam nga parpartuatak. Di mo ka di amudeta, Cynthia? Tita, ita lang ang mangig ko. Nagkaubigan kami. Nasingid kami kini Bobby. Ita lang ang mukha, nagayab sakit ti puso na. Handa.
Kat sumro, nukas na nga mahuberpatig. Iliblibas na, iti ang trabaho, kahit na lang may sagana, iti panang kasar na kano, iti kasinsin mo. No saan nga gapo iti kasinsin mo? Saan ko mga nagdikar ti sakit na? Gapo kayo ko na, gapo ka na kayo. No saan mo nganyam amo, ni babi ti kasinsin mo. At ay kumapasamag ti kastoy. So nga dito ti bagakeng ka, Carla. Lipate mo ti anak ko. At aywa mo ti anak ko. Saan mo nga sungsung-batan, umawag kang ka. Kan saan mo nga tawtawagan. Gupdan yun ti relasyon nyo. Kabuta ti kanuman. Saan da kakakayat. Nga para iti kakaiso ng anak mi. Pimanawan ti bakit manong. Kit kastawa na ti panagan anug ti kasinsin ko. Inarakop ko. Kasin. Saan ka nagsangit? Hanggang nasangit. Pati krim pa kinakam mo kasin. Baka doon nga pati mapasama kang ka. Kung naklunawan ti dumting ang problema mi nga duwa kini Bobby. Kung naklunugragsak kami nga duwa. Yung kastoy pa'y. Kastoy pa'y di mapaspasamag. Nagpeso ka di nga tanga na sakit ti puso ni Bobby. Diyan mo. Yung takal ti atap ko ngayong bagalang sa... Yung bagalang dayjan, inana, takit mo lang ang daywan miso na. Kahit ko makasalita ni Bobby. Kahit ko makasalita. Manong Nemi, kahit ko nga tulungan ti kasinsin ko. Iso nga rin request da uncle kini auntie nga mapanak amis mo ti yan da Bobby. Tapno amuek no niya talaga ti sitwasyon. Napanak nga rin manong Nemi tapno maamuak nga awan gayam ni Bobby ti balay dano di kat adday ti ospital. Apa nga ni ospital? Nakat, simbro ti sakit na iti puso. Diyos ko. Nukas na ka nagpapeso nga sakit na ti puso. Napanag ti ospital manong Nemi kat ni papang na. Ti simabat kanya. Cynthia. Tito. Kaano din na odi nga panagsarita tayo ti cellphone. E di tinawagan kayo tapno mamuak no anyat kasasaad ni Bobby no aping nga sami nga makunta. Simuro, sakit na. Agay ka kimaro. Kit kumusta ka sa saan na? Tito? Simukon na gini doktor. Anya. Nagpagpakadan ti anak ko. Ti anak mi. Saan na kano nakabaylan ti lumaban? Diyos ko. Namay ka din natin nga sakit ni Bobby, Tito. Nabayagan. Dagda kami lang ti makamuagrama ti doktor na. Parparitan may isuna nga trabaho nga mabanog. Ngam kabuti ayat na may sakana ti managkalaysada. Kaya ni Carla. Liblibas na nagtrabaho. Agop overtime pa. Gada ito ti kapunan mapay nga simbro. Sakit ti puso na. Ano ti kwartami? Ngimuri nga tano, gasto may amin ti kwartami. Tapno laing masilpuan pa ti biag ti anak mi.
Yung sana kabailan ti kwarta. Hindi pa kaagas, milagro laeng. Iti rumbeng, paay na apo Diyos, tap naman na yun ang paitibiyag na. Ipakamok na doon nga rin kasinsin ko dito. Kaya nung kas pagarikan tarik ko sento ti kasinsin ko ang makasarita ni Bobby para di maudi akong daway. Di yung ka di palubusan ni Suna. Ipagpakasi tayo na iti asawak. Sa bagay, kidkidawan ni Bobby di amin. Nga makasarita na ti kasinsin mo. Ngayon saan nga palubos ti asawa yo, tito? Saan nga ti asawak ti mapaturay? No anyaman ti makaragsakan ti anak mi. Ipaay mi. Para ti maudi akong daway. Awan nga rod ti naaramidan ti ina ni Bobby manong name. Kat kinaduak nga mismo ti kasinsin ko tapos di kasta. Kad umay kam dito ospital para ti maudi akong daway panagsarita di kiti duwa. Siyak ti nagbali nga saksi manong name panagsarita. Da Bobby ka ni Carla. Nagabayat ng nagsangsangit ti kasinsin ko manong name may buybuyo kakmat nagsangsangit. Pinatpatahan ni Carla dagiti duha nga ima una ti maysa nga ima na kadua nga ima na tinagpatpat. Bobby, ikarim kanyak nga dinakpanawan. Ikarim kanyak nga dinakbaybayan. Mapita. Mapita. Kahit ko kumaman, miyagpakot pa itibiyag ko. Para kan ka. Sangkon ka kabaylan. Sangkon ka kabaylan. Alaksid nga ta. Nupatgan ni Apo Diyos. Ti araraw ko nga silpan na pa itibiyag ko. Ngam sa nga bali. Sa nga bali. Carla. Tuorin na awanak to. Madaktulat ta. At ay batik kang ka. Nga pangalaglag ipam ka nito. Inggarik kang ka. Nga siyakti pa nakamatam. Sang ka di? Imapay nga panawan na. Kasano pa yung agbaling ka pa nakamata. Lumanawan na. Umanawak man ng imaday batik para kayo ka. Bobby. Carla. Iba't patik ka wala yun ay. Iba't patik ka wala yun ay, Bobby. Bobby, saan ka pumanaw? Anak ka panawan. Bobby. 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 Minaritan da manunemi tikasinsin ko makisarita. Gabata, may paharit ka ni Bobby ti mabanong. Gabata sigun matlahin ka na mangagas manunemi. Sumagmano pa nga aldaw. Tiniting nga nabati nga paset tibiyag ni Bobby. Iging ka manunemi. Nga din singasing tikasinsin ko karagidaganak ka ni Bobby. Tita. Kani nga mabalinak indawan. Natikas nga sitwasyon kadagkalay sa kami kay ni Bobby.
Nagkinita di kita agasawa manong nemi. Sa alak met kinita at kasinsin ko. Carla, saan ka nila pintas tising-asing ko kasi? Tamno matong palmat lahing. Hindi kalikagom na. Kasaritam na angkel, kinati. Ganon niya matimakunana. Tinawagak manong nemi ni Uncle Daniel. Imbagak ti sitwasyon. Magamukha ni kasinsin mo rita. Sa mo baybayan ti kasinsin mo. Sinsya. Uncle, auntie. Saan ganing napimpinas na umay kayo dito itap na makapagsasalita kayo ka nagiti agbalin nga abalayan niyo. Sige. Dito tigid ka dawan ti anak niyo. Habang ang daangas pa ilaing ni Bobby nga makapagsungbat to itiyas ay do. Kaya ka anak niyo, Uncle. Nga kalaysada matlaing ori dito hospital ti pagkalaysahan da. Manong nemi, nakaalis to nga naisagana ti amin. Wen manong, oray sandan nga narubwatan pa ni Bobby, ngan tiga sinsin ko manong nemi kat narubwatan da. May nakatrahe de Buddha, tiga sinsin ko. Nga di manon dito hospital, manong nemi di Bobby, nga nang kasar kada kuwada. Nga dumet, na kami nga nagbaling nga saksi. Nagadi naganak kini Carla, naganak kini Bobby. Ken sumagmanong nemi nga nayabanda. Naisang-sangayan nga seremonya manong nemi. Nakaedda, tigrom, manong nemi nga nakakapat kan kuha na rin tinaduma-dumang aparatos tapdulaing umangas kan makapagsaw. Idin to tagar arubos matlat at tiluwati kasinsin ko manong nemi. Kabayatan ti ababang seremonya. Aking ganalpas ti seremonya. Inarakop ni Carla, ni Bobby. Iti dahil nga panaginagik. Iti ta. Maalarma manong nemi digdi mangagas. Bobby, Carla, kasin, iglisi ka tam na maasikaso na kiti Dr. Isona. Kasin, kinasarita manong name iti Dr. ni Carla. Carla, Doktor, naibaga ka di kang ka di Bobby? Rejay, may panggapit kang runan nga garantana? May panggapit niya, Doktor. Di kita naganak ni Bobby? Please? Aman, Doktor. Masaga na nga dagos ti operasyon. Patdagan nyo, madla tikid daw ti anak nyo. Buwan, Doktor. Nung mapesan kumakayat ti asawak, nawan ti maramid na. May panggaptan niya, Tito. Agsagana ka. Gapat may isang ka ti operasyon. May transfer di kiti mata ni Bobby kan ka. Anya? Dahil dati baga na kan ka, ibati napakalaglag pa kan ko na. Tapno matungpal, ti karina nga iso tagbaling nga panakamatam. Taorin to na awalan ni Bobby si kali nga mabati kan ka di kiti mata na. Ikarkararag tayo nga sabi ko matabal lagi kiti operasyon. Nemi siyak dinagbaling nga saksi ka na ginipasama. Impandan ti kasinsin ko manong nemi mawantipan malubos matlang da Uncle kini auntie iti operating room. Yung tsaka mo na sa dinut nang ipananda kini Bobby.
Manang ti chapel, ti hospital, manong name nga nagkarkararag. Diyos ko, nakaimbag kayo. Alain yun ti bihag ni Bobby. Yaman yan. Paibate na, ti si bibihag nga mata na, nasaot na ti kasinsin ko. Awatin mi nga talaga nga awanin ni Bobby. At sabay ko mga nagbalagit yung operasyon, Lord. Nasaan doon nga bulsak ti kasinsin ko. At dantulat na kengkuha na ti si bibiyag nga mata ni Bobby. Nalaita nga mata ti bakalaglagi pamikan kuha na. Nagbalagi ko mati operasyon, Lord. Please, Lord. Please. Babaen manong name kadagiti moderno ano bipilig nga aparato kanda dumapay kan babaen manong name ti bilig ti kwarta kan ti kaasin na po Diyos napatgan ti amin kat balagi ti operasyon manong name siya timang bambantay ti kasinsin ko. Kabayatan nga. May ikatin ti benda. Ti rupa na. Di manon med angkel kinanti. Bari kong balik iti operasyon, angkel. Sabi ko ma. Yung sa dino itantiyan ni Bobby. Tsaka mo, angkel. Nakaimansayagan na. Manong name ini may katan ti benda at tagiti mata ti kasinsin ko. Ininot. Aging ka, ako nana. Kasin, Cynthia. Makita na akong kas. Makita akong. Papa, Mama, na kayo ka di. Wala na. Na kami. Sa dinatayan, itan ni Bobby. Adakan ka ni Bobby. Nakita lang mata na kanyak, dada. Isot pa nakamatam. Ni Bobby ti pa nakamatam. Natungpal na ti kanina kayong kakasin. Ngagbalin nga isot pa nakamatam. Ito tungpal biya. Kahit ko nga makita ni Bobby. Tinawagak man name ti ama ni Bobby. Tito, saan kang nga nakaumay? Tadakam lata ti ospital. Nga mangururay ti resulta. Ti operasyon. Kan ti panakaikat ti bandat. Naragsakan na ka mangipakamok. Kada kayo tito nga. Balagi ti operasyon. Makakitan ti kasinsin ko. Mausarnan ti mata nga ang regalo ni Bobby kan ko ana. Sa tinita ni Bobby. At dahil ti Campo Santo. Sa amin ang pinagtakot pahay. Dadi mi kabailan. Nga bantayan. Pinakrimit mi kiti. Di mi kaya't mamatmatan ti kasi nga lang ana. Anak man sayag nga awan di kiti matan. Numabalin to nga rumwar ni Cynthia. Ni Carla ko nayo. Tito. Wan ni Carla numabalin to ti rumwar. Isa ibaga ka na kayo na sa dinong kakampusan to yan na. Tababan yun to sa rongkaran ti anak mi. Kasta nga rod tinapasamak manong name mani po dito ospital. Nagkukuyog kami amin na upat. Da angkel kani anti kanda kami nga kasinsin.
Kanidi mismo nga tanem. Dahil ni Bobby. Nagaburubos pa na minsan manon na imi dagiti luwaming agkasinsin. Bobby. Bobby. Kamanak. Katimbatim kaniyak kamatam. Kamanak. Kamanak iti kinasinaw ti panagayat mo kaniyak. Ipat-pating ka, Bobby. Ipat-pating ka. Gasta manunimi ti panagsangit ti kasinsin ko. Ketsyak. Nagsangit akmet. Bobby. Agkamanak. Iti impahay mo. Iti kasinsin ko. Salang isisuna ti nang ipatig kan mangipat-patig ka. Namumla ko ma. Ngayon mo na ka nang ipatig kan kagim ti kasinsin ko. Hanggang to nga malipatan, Bobby. Kahit sangam to nga ginadayo, kinikasin ka lang. Tanda ka kay Ken Kuana. At dadagiti matam Ken Kuana. Katunggal kita hekto dagiti matam. Imaginik na dakan tumatlang ti sibay ko. Siyak ti may sagang runan nga di makalipat ken ka, Bobby. Siksikalaing tinayat ko. Nga dito yung palayang matmanong naming nga naamuan ti kasinsin ko. Tipod no nga rignat. Gabutan na ipangag ko dagiti imbagak manong. Kahit mo sawan sinsya kasin. Uwain Carla. Di mo lamon kasanong matipanagsaga pagkiti. Di amu ka keng kuana. Imbas nga siyak kat sika. Im kabutay patpatik ka kasin. Sana kon nga naglaklamo. Dinulungan ka. Taragsak ko, taragsak mo. Ilalaem, protektaram, kandi mo ko may palupos. Yung mata dahil ti mata, ni Bobby kan ka. Ti pakalaglag ipamakan ko na. Ti pakalaglag ipantakan ko na. Manong nemi nakapagturpusak metlaeng babanti tulong da angkel kini auntie kastamatan kini Carla. Ani Carla manong nemi saan nga bulsek karisonte adadahan nga makasikaso iti negosyo da angkel kini auntie. Iri ba nagturpus ko manong nemi inalanak met kasinsin ko tapno duwa kam agtrabaho nga mga sikaso iti negosyo. Kat siyempre, adalatad gito kong daway ng kami titanam ni Bobby amang sarong karkang kuwan. Tawarin no saan kami nga mapahan ititanam manong nemi ni Bobby. Kadwami lahat ni Bobby. Tadadi ko kong daway manong nemi nga kidawag iti kasinsin ko nga aprusak dagiti matana. Harig na maaprusak matnukuhan ni Bobby. Nagasgasatan, tadakanyak dagiti mata ni Bobby. Sika, maaprosam lang nga makita. Kasin, no apikit kami mes sa kami nga lalaki tinayat ta. Nasapa pa yung pimuna, pimanaw karata. Hanga bale. At damat kan ka, dagiti mata na. Harig na, si bibiyag ni Bobby, tibiyag mo. Itibiyag ta. Aging ka nang ito ay manon nemi kat awam pa tinagbaling nga kasukat ni Bobby iti puso mi nga kasinsin. Naman pa yadagdagar arem kada kami manong. Di mon tila amon intun ka ano nga agpadpada nga adan kasukat ni Bobby iti puso mi nga kasinsin. Sa bagay ubing kami pa ilang manong. No may dagdagdagan na kami dagiti naganak ka ni Carla nga nawan kan mamalin kat makiasawa kami. Agid ang kamto kano,
maangay to tubul wedding. Tapos na di kasta, adadanto nga naragragsak ti amin, umadu kami. No, ganakak ti lima, naganak met iso na ti lima, edi, adu kam launa yan, iti may sa nga balay. Ngaminton ka manong nami, adumteng data, ti panawan ti makikindeng. Dito nga ron ti makasalita ak manong nami kadagyaman naklaunay, iti anos mo nga nang urnos, kalbasan nga nag-insan kang ka ti detalyena, ti pakasalitaan nga pakasalitaan mi nga agpadpada iti kasinsing ko. Kasinsing ko, nagpimpinatag kamlaunay. Sabi ko man tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, karikitipadag nga dingeg. More power to your program manong. Tuwing o tagyaman nga pagayam mo, Cynthia. Salamat kang ka Cynthia, atin ka pa nagsurat, panangiburay dati pakasalitaan niyo ti kasinsin mo. Thank you mat kadagiti naruay nga nagbuya. Salamat po kada kayo.